Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng ginisang pechay sa Sardines. So, ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, kamatis, ginisa mix, pamintang durog, patis, sardinas, tubig, tangkay ng pechay, at dahon ng pechay. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box. At mag-start na po tayo magluto.
Ito po mga kasimple ang ating ginisang pechay sa sardinas. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.